mamaya. Kaya ba natin i-play para may ikon mo rin sa video. Sunod na ako, itanga. Yang nga. Hindi custom kaya nakapin mo kayo. Go na! Hello, Kusan. Nakakachol! Wala siyang jowa. One, two, three. Squid Game yung Asian Next. Next. Oh my God! Thank you po. Ipot daw. Lapit na talaga. Yes, hindi kasi Tingkalan guys, pero kaya nga. ewan ko na. Tama Pahula.
Boring yun. Ayaw ka naman kasi ito. Dalawa tayo. Maya, bulog. May puti. Una ka na. Sunod nga ako. Ikaw din ako. Tapos na tayo dito. Tapos na beta na. Kitad lang yan, mga picture lang, tara na. Gugutom na lang. Kain kami ng mga taro. Ay, sunod ka. Okay.